Ibang panlasa talaga siya eh. Pagkain ng Bisaya na dinala dito sa Metro Manila na wala pang gumagawa dito yung balbacua. Hindi mo na kailangan timplahan, may timpla na siya, may mga special ingredients na nilalagay doon. Sa akin, sa panlasa ko kung ano yung balbacua dito, may pagkamaasim, mahanghang, saktong alat. Yun yung panlasa ng balbacua na dinala dito sa Metro Manila. Ang original na laman po talaga ng balbacua is pata ng baka, yung mukha ng baka, tapos balat. Ang balbacua is soup siya na may pinakuluan ng mga balat, buto. Galing po siya sa Cebu. Sa amin, nasa Manila po tayo. So, gumawa kami ng paraan kung saan kami magtitwist doon sa may balbacua. So, ginawa namin siyang pata ng baboy. Kaya pata ng baboy, madali po siyang hanapin, madali presyohan para affordable din sa mga tao, sa mga tricycle driver, taxi driver, sa mga nagtatrabaho. Ako po si Fritz, isa po sa mga may-ari po ng balbacua, Bisaya. Kaya po siya naging Bisaya dahil yung tagaluto po namin is Ilonggo pero galing po siya ng Cebu. So natutunan niya yung luto doon sa Cebu. Dinala po namin dito. Yung luto, tinry po namin at nag-click naman po siya sa panlasa po namin pero hindi pa po namin siya nilalagay sa business. Isang araw, nagkasalubong kami ng partner ko. Food industry din siya, ako din, ganun. Parang naisipan ko lang na niyaya ko siya magnegosyo. Ako nga pala si Emon, isa sa owner ng Balbacuang Bisaya. God's will talaga eh, na si Fritz, nagkasalubong kami sa daan, nabanggit niya na, Mon, tara, ano tayo, mag-partner tayo, isip tayo ng negosyo. Sabi ko, sige, ano ba naisip mo? Nabanggit niya sa akin yung Balbacua, na ang ganda nung setup na mangyayari. Bali sila yung sa luto, ako yung sa production. Kumbaga yung sistema, akong bahala. Siya lang dun sa back of the house kung tawagin. Yun nga, yung pagluluto. Una po, hinuhugasan po muna namin lahat ng pinamalengke ko. Pagkatapos po hugasan, nagpapakulo po ako ng tubig. Nilalagyan ko po ng luya, tanglad, asin, konting suka para yung lansa mawala. Sabihin natin mga 20 o 30 minutes siya nakapakulo. Tapos ihanguin siya, itatapon yung unang kulo, iiwain para hindi magos ng sobrang oras. Papakulo na naman ng bago para sa pressure naman po siya. Paglagay sa pressure, titimplahan. Pagkatapos po i-pressure cooker, nilalagay po namin sa malaking kaldero. Doon po namin gigisahan po muna, tapos lalagay po namin yung sabaw ng pinagpresyuran, pati yung mga laman. Doon po namin nilalagay, dinadagdagan po namin ng tubig, tapos yung secret recipe namin na sa timpla. Yun po yung nilalagay po namin doon. Pagkatapos ng 3 PM, sakto, luto na yung pagkain. Mag-o-open kami ng 4, dadalhin ng tricycle from dun sa kanila, sa bahay nila kung saan sila nagluluto. Dadalhin dito ngayon sa P. Burgos Street. Malapit lang kami sa Santa Clara Search. Yun, ang open namin, alas 4 ng hapon. Ako nang bahala sa pagtitinda hanggang sa maubos. Maaga talaga siya nauubos. Kadalasan, 11, 12, 1. Pero ang normal na oras for close talaga namin is 3 AM. Masasabi ko na authentic siya dahil ang nilalagay po namin is yung tomato sauce. May rino rin po kaming nilalagay. Yung mga pampatimpla. Yun po yung mga nakikita namin sa Cebu. Yun din po yung nakikita ng pinsang ko nung nandun siya. Tapos dinala po namin dito. Ang mga laman po ng balbacua namin is pata ng baboy, balat ng baka, laman ng baka, at taba ng baka. Mahilig kasi ang mga Cebuano, mga Ilonggo, ng maluya, tsaka yung matanglad na sabaw. Yun po yung pinaka ng mga Bisaya eh. Bisaya rin po ako, Iloilo po kasi ako. Para sa akin, ang pinakalasa ng balbacua namin, medyo maasim-asim ng konti. Siyempre, malinamnam. Hindi siya katulad ng ibang sabaw. Kakaiba yung magiging balbacua dito sa Manila. Pagdating naman po sa kalambutan po ng mga karne, 100% po, makakagat nyo. Parang natutunaw na po talaga sa bibig. Opo.
Meron kaming overload, laman ng baka, taba ng baka, balat ng kalabaw, at pata ng baboy, 135. Meron kaming regular, laman taba lang, ang regular namin is 65. Pwede rin yung laman taba balat, 85 pesos naman po yun sa amin. Sa mga customer naman ho namin, yun nga, mga tricycle driver, mga construction, mga normal na tao na kumakain. Hindi siya pang rich, hindi siya pang sakto. Lahat tinitikman pagka lalo na kung curious sila sa balbacua. Sa totoo lang, marami pang hindi nakakaalam kung ano yung balbacua. Kaya curious, titikman, pagka natikman, satisfied naman. Palagi ko rin siyang tinatanong si customer, kamusta po? Okay ang feedback. Nalikuran ko yung pagbabarko para dito sa hanap buhay na binigay sa akin ni God. Pakiramdam ko talaga bigay siya sa akin ni God. Kasi dinadasal ko siya palagi. Sabi ko kay God, akin na, bigay mo na sa akin. Ngayon, ito, sa tingin ko, ito na yun. Gagalingan ko na lang para mas lumawak pa siya. Kailangan mo pag-isipan, pagplanuhan, yung presyo mo, yung pinagkukuhanan mo, yung pagod mo, kailangan may bayad po siya. Worth it lahat ng presyo, lahat ng ginagawa namin. Worth it naman siya dun sa kinikita namin. May minimum na kinikita sa isang araw. Minsan sakto lang, pero may awa ang Diyos, ibibigay sa atin kung ano yung para sa atin. Kung ano na yung balbacua sa mga susunod na ang nai-imagine ko sa kanya, meron na siyang magandang pwesto. Makakapag-dine in, take out yung mga customer namin. At saka gusto ko yung merong 24 hours dito sa Metro Manila ng balbacuahan. Kadto na kamo dire sa Pasay, sa may Burgos, lapit sa simbahan. Kadto na kamo, testingin nyo kung ano ang balbacua ang ginatawag, ang ginahimo namo. Sa mga magpupunta, dito lang po kami sa Padre Burgos Street, dito sa may Santa Clara Church, malapit sa St. Mary's Academy, malapit din po kami. Ang operating hour po namin is 4 p.m. hanggang alas 3 na madaling araw. Yun po, maraming salamat sa mga pupunta. Salamat po agad.